Usa kaming gabi mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy na sa ganitong mga oras. Ngiting tagumpay ngayon para hindi lang para kay Totoy Bato, kasama ng buong Pilipinas dahil sa ginawa ng Gilas Pilipinas. Oo, nanood ako kanina mga kabisyo at congratulations sa Team Gilas Pilipinas na nakasungkit ng 94, no? 296. Kahit natalo, pero sabi nila, hindi ko nakuha yung kumpletong detalye, pero pasok na daw tayo sa Olympics. Congratulations, no? Grabe. Yeah, awards talagang galing ng no? Galing talaga ng Pinoy, no? Nasa puso talaga. Congratulations po sa mga bumubuo dyan sa team. At lalong-lalo na kay Team Cone. Yeah, awards, no? Woo! Grabe. Pero kahit pa paano, sabi na, talo man to pero hindi. Alam mo naman, point system po yan mga kabisyo. At mga kasama sa Olympics daw. Tingnan natin yung totoo talagang mga balita, no? Well, anyways, dito pa rin tayo sa ating programang Totoy na Love. Kasama nyo si Uncle Totoy. Ngiting tagumpay talaga, no? Of course, no? Kasama nyo ko hanggang 12 midnight. At eto, pinag-usapan natin kanina pa yung kahalagahan po, no, mga kabisyo, yung pagkakaroon ng sapat na oras sa banyo. Kaya nga kanina natanong ko nga kung ilang minutos ba, ilang oras ka ba, umaabot ka ba ng oras sa banyo, kaya kalahating oras ba? Siguro, madalas pag umaga yung pasok mo, siyempre nagmamadali ka, sayang naman, ako nga, kayang-kaya ko nga, no? 1 minuto maligo. Pero siyempre, pag sinabi mo namang 1 minuto ka maligo sa umaga, kapag nagmamadali ka naman, walang lugod yan, ha? Walang hilod. Kaya kung titingnan natin ang mga kigol ng mga papasok ng umaga, ay sigurado, daghan kay dalikdik. Real talk lang po tayo mga kabisyo, pero don't worry, ha? Eto mga taong to, bumabawi din naman yan, no? Halimbawa, kung ako nagmamadali ako, babawiin ko yan mga kabisyo pagdating sa gabi. O kaya naman pagdating sa galing opisina, galing sa trabaho, syempre, lugod dito, di ba? Yun, doon tayo bumabawi po mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, eto ang pagkakaroon po ng sapat na oras sa banyo, no, ay mahalaga sa maraming aspeto po ng ating kalusugan po mga kabisyo, Eto na po, babanggitin na natin ang isa sa mga dahilan kung bakit ito mahalaga. Relaxation at stress management. Oh, now I know. Kaya nga naisip ng papa ko nung araw, no? Yung nasa probinsya kami. Sabi ko nga, hindi ako nagmamayabang na meron kaming tatlong CR. Oo. Hindi na, maliit lang naman yung bahay namin. Pero sinisigurado kasi yung CR na maraming CR mga kabisyo. Tatlong CR at may isang bathroom lang. Ibig sabihin, walang toilet yung isa. So, 4 lahat para kung gusto kang magdeposito, kayang-kaya. So, pwede kang tumagal sa banyo po mga kabisyo kung anong gagawin mo dyan kasi walang mangi-istorbo dun sa bahay. Sabi ko, yun pala yun. Siguro ito nga, no, relaxation at stress management. Ang banyo po ay maaaring maging lugar ng relaxation at pagtakas mula sa mga stresses po ng ating pang-araw-araw na mga ginagawa, no? So, ang pagkakaroon po ng sapat na oras dito sa banyo ay maaaring makakatulong sa pag-manage ng stress at pagpapahinga ng isip. Kaya lang, pag isa lang yung CR ninyo po, isa lang yung banyo po, maawa ka naman. Kasi maraming nakapila po. Oo, kaya isa sa mga napaka-importante talaga, no?
Halimbawa, pag nag-outing po kayo. Real talk pa lang po ito mga kabisyo ha. Kung ikaw ngayon, kung may plano kayo mag-outing, di ba? Unang-una, sasabihin nyo doon sa caretaker, ilang CR ba meron? Oo. Common CR ba o merong sariling CR? Kasi iba pa rin yung may sariling CR mga kabisyo, di ba? Mahirap yung common CR, alams na. Oo. At eto na po, na-post po sa ating fan page. Sa Totoy Bato Official, mga dahilan kung bakit tumatagal ka pa sa banyo. Sabi dito ni Uncle Totoy, kaya tumatagal sa banyo ay naglilinis ng tubo. Oo. Akala ko ba dyan lang sa may kalaw yung linis tubo? Ha? Dabakol? Oo. Sabi ni Uncle Dagol, nagbanglo kol. Banglo pag yun bang lang. Wag lang yung lo. Sabi ni Saida Imdan, nagbabasa ng mga ingredients ng shampoo. Oo, nung araw po yan mga kabisyo, nung dati ha, wala pang cellphone. Ang hinahawakan natin kung anong meron sa loob po ng CR. At isa sa mga nakikita natin, yung sachet po ng shampoo, kaya yung bote ng shampoo. Babasahin lahat yan para maaliw. Bira. Sabi ni Marlo Pelinio, naglugod sa kigol aron mo puti toy. Ha ha ha. Yan yun. Pag medyo maraming oras pa para sa paghahanda bago pumunta sa opisina, no? Sabi ni Vilma Mandate, Col! Kaya nagtagal sa banyo kasi nag-ML. Pwede. Umaatak. Sabi ni Narisa Salvador, ako pag naliligo, sinasabay ko maglinis ng buong banyo. Tama! Ako rin, ganon din. Naglilinis ako, kagaya ni Beauty. Naglilinis tayo ng banyo habang naliligo, no? Habang nagsasabon ako ng sarili ko, kaya paglabas ko, nagulat ako, nakapila na ang mga anak ko at apo. Galit na sila. 3 hours na daw sa loob. Sorry, ganon. Ganon ako talaga sabay-sabay para di na balikan. Tama yan. Oo, ako din. Yan din ginagawa ko mga kabisyo pag hindi ako nagmamadali. Lalo pag off, natagalan sa CR, akala mo umaatake. Hindi, naglilinis po tayo ng mga doon. Kasi kailangang linisin eh. Wala tayong sariling kasambahay na tutulong sa atin. Di ba? O, ikaw din ba? Ganon din ba, Col? Naglilinis ka rin ba ng tubo? Oo, yung mga gilid-gilid po ng toilet. Words, dapat nga lang yan, mga kabisyo. Ayan. Hello po, magandang gabi po sa mga nakatutoy po sa atin sa ating radyo sa 90.7 Love Radio. Tuloy-tuloy po nating pinag-uusapan dito sa ating social media. Sa TikTok, naka-live po tayo. At syempre sa ating Facebook Live ng Love Radio Manila. At naka-share sa ating Facebook din sa Totoy Bato Official. Ako pa rin na inyong Uncle Totoy. Totoy Bato, dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!